Our topic today is digestive organ of mite. But before that, we should know first if what are mites. Ang mga mites ay sila ay mga small arachnids na kabilang sa group ng subclass Acari na may class din na Arachnida. Meron mga different group of arachnids. Isa dito ang mga Acaricoptiforms, the Parasitiforms, at yung Acariforms na may hindi tiyak na relationship sa bawat isa. Yung mga mites ay meron silang mga 8 legs, 4 legs for the right and 4 legs for the left. Yung mga body size lang nila ay small size. Usually yung mga mites are makikita natin sa mga crops natin, sa mga leaves nito, stems, at sa mga animals. Halimbawa dito sa animals ay yung mga kuto or lice ng animals. Pwede din natin makikita ang mites sa mga stored product, sa soil at saka sa water. Itong mga pictures na to ay mga halimbawa ng mites. As we observe, yung mga body size nila ay maliliit lang. May iba't iba silang color. May black, brown, may mga red, pink. Sa first na parts dito, sa picture, ito ay mga mealybugs sa part na to, white flies, at dito naman ay aphids. Sa pangalawang picture, makikita dito natin yung mites na maraming itlog. Maliliit lang yung mga itlog nila. The embryogenesis and functional subdivision of the Acari alimentary canal closely resemble that of insects. Yung embryogenesis, yung kung paano nabuo, na-form or na-develop, at yung mga functional parts ng mga mites are may pagkapareho sa kung paano na-form ang mga insects. May similarities between the mites and insects. Merong tatlong basic gut regions yung mga digestive organ ng mites. Number 1 is foregut, second one is hindgut, and the third one is midgut. Foregut na originates ectodermally, derived from the stomachium, and consists of muscular pharynx and tubular esophagus. Storage and initial digestion. Yung foregut ay na-originate siya ectodermally. So meaning ectodermally sa labas ng cells siya na-originate. Na-develop siya sa stomachium at nagkukonsist siya ng muscular pharynx and tubular esophagus. Sa foregut na to napapaloob dito yung mga parts ng mga pharynx at na esophagus na responsible for storage and initial digestion. Second one is hindgut. Na-originate siya ectodermally, parehas din sa foregut. Pero magkaiba sila kung saan sila na-develop. Kasi yung foregut na-develop siya sa stomachium, while yung hindgut ay sa proctomachium. At na-divide ito sa mga anterior tendril tubular intestine that it turns empty into a muscular rectum which open to the outside through the anus. Yung hindgut ay responsible siya sa regulating the absorption of water and salts from the waste product in alimentary canal. Sa hindgut region, sila ay mga responsible pag-regulate ng mga na-absorb ng mga mites na water, salt, na galing sa mga waste product na meron sa alimentary canal.
There are three regions of hingant. Number 1 is ileum, second one is colon, number 3 is rectum. Ileum. Sabi niya dito, housing symbionts and act as fermentation chamber. Dito nabubuo yung mga fermentation ng mga na-absorb ng mga mites na product na yung food na kinakain nila. Next is colon. Yung mga colon ay sila yung mga responsible din sa mga waste product of the mites. Next is rectum. Rectum, sila din yung mga region na responsible sa pag-receive ng mga solid waste na galing sa mga colon, at sila din yung nag-i-store sa mga tae ng mga mites hanggang ma-defecate or ilabas ng mites through the use of their anus. Next is the midgut. Siya ay na-originates endodermally, means sa loob siya na originate, loob ng cell. Sa region na to, they are responsible for digestion and nutrient absorption occur. Dito mabubuo yung mga digestion, yung kinakain ng mga mites, dito na ma-digest dito sa part na to. At yung kinain ng mites magiging it converts to nutrients. Therefore, sa region na to, dito mabubuo yung nutrient absorption. In the fully developed alimentary canal, the mouth opens into muscular pharynx followed by esophagus, which passes through the finger-like projection for food storage, especially in parasitic mites, and is capable of great extension, especially in blood-sucking ticks. Also known as ventriculus, is endodermal in origin, is characterized by large lumen and well-developed digestive epithelium. For the first part, ito yung tinatawag nilang foregut. Dito napaloob yung mga mouth, crop, esophagus at proventriculus na responsible sa storage and part of initial digestion. Sa mouth, dito papasok yung mga kinakain ng mga mites, at sa crop dito mo siya ma-store for a few days or something. Pagkatapos siyang ma-store sa crop, pupunta siya sa midgut region. Dito mangyayari yung mga final digestion at absorption ng nutrient. Sa midgut region, dito na ma-digest yung mga food na kinakain ng mites hanggang ito ay ma-convert sa nutrient na i-absorb din ng mga mites. Pagkatapos ng digestion at nutrient absorption, pupunta na yung mga waste products sa hingant region. Dito na sila ma-ferment hanggang sila ay ma-defecate, mga tae ng mga mites. Diba sa hingant may tatlo siyang region? Ito yung ileum, colon, and rectum. Sa ileum, ito yung nag-a-act as the fermentation chamber. Pagkatapos ay punta siya sa colon, at dito maipaprocess yung mga waste product na take ng mga mites. After that, punta siya sa rectum, at dito may process yung mga solid waste product at nagaling sa colon. Dito mabubuo yung mga feces hanggang sila ay ma-defecate at ilabas ng mite through the use of their anus. Yung mga mites na may lack connection between sa midgut and hingant, sila lang ay kumakain ng mga fluid product but remember that fluid cannot be defecate. Yung sa hingant region ng mites na ito ay naita-transfer sila sa excretory organ para sa elimination of nitrogenous waste.
Other mites with interguts may have malpighian tubules extending from the junction of the midgut and hindgut as excretory organs. There are 5 cells that serve as immune system of acari. The first one is causal glands, salivary glands, genital papillae, claparide organ, hemocytes. There are 3 fundamental types of digestive system. The first one is mesostigmatic type, that is characterized of the onychopalpida, mesostigmata, and exodites. The thrombidiform type, that is characteristic of the thrombidiforms. Sarcoptiform type, that is characteristic of the sarcoptiforms. Stigmatic type, yung foregut nila ay na-compose sa mga muscular pharynx at long narrow esophagus that enters a small central portion of the midgut. Yung midgut ng mga mice ay na-characterize having a small ventriculus kung saan nanggaling ang mga large lateral diverticula. Yung mga intestine ng mesostigmatic mites are long except sa mga ticks mite, and it opens directly into a spherical rectum which connect with the anus. An ill-defined colon is present in the notostigmata. Excretory tubules enters the hindgut between the intestine and colon. Ito ay halimbawa ng mesostigmatic mites picture. Sarcoptiform types. Mas magkaparehas sila sa parasitiform kumpara sa thrombidiform. Yung mga pharynx, esophagus, ventriculus, intestine, colon, and rectum are recognized. The body of the ventriculus is usually larger than its pair of posterior ceca. Ito ay pictures ng sarcoptiform mites. Next one is thrombidiform type. Yung mga mites dito ay na-characterized by the lack of colon and rectum. Yung foregut ng mga mites are typically, especially sa mga pharynx and esophagus, are well developed. Yung mga ventriculus ng mga mites are large at naka-attach na dito yung mga diverticula. Gant in the thrombidiform has been modified to form an excretory organ, hanggang sa most of authors reported that there was no opening into the hindgut from the ventriculus. Blobet 1945 demonstrated such an opening in a Tetranychus. Picture of mice under thrombidiform type. These are the references that I use